Ganan magdali kung ako'y huwat. Well, what is up mga ka-street peeps? It's the month of February and that means Valentine's Asad. And I can definitely smell love in the air. Hi Aya. Now for this episode of Street Peeps, we'll go here sa Colon, around the Colon area and ask people kung papilion ka, kasi mas dindot, maghuwat ka or ikaw huwaton. And let's see kung unsa ilang tubag. So let's go, or there. Maghuwat ka or ikaw ang huwaton? Maghuwat. Ano man? Sure love comes. Maghuwat? Maghuwat yun. Siyempre, maghuwat sir. Mas mayo nang maghuwat sa kitay maghuwat nung kang kitay pabuton. Maghuwat kay isod mo lang magdali ka niya. Kuhan day. Pakaingon-ingon day. Ako'y maghuwat. Kaya kanang og kuan mo ko kanang lain kay paminon ba kanang nay tao nga maghuwat nimo ba? Ako'y maghuwat. Mapapansin mo ba? Wasa gahuwat nimo? Wala. Kaya ang tulad ko. What's your song for Valentine's? Pero ate crush, ayun lang ko pakanta. How did it lang? Di ako lang mo kanta. Karon, ano sa inyong gahuwat? Ganan lang kung ako'y may maghuwat kaysa ako'y huwaton kay Murag. Di ko ganan magdali kung ako'y huwaton good. Maghuwat ka or ikaw huwaton? Maghuwat. Ano man? Unsa ni siya relate kung Mas magugma? ganahan ba kung maghuwat kay basta magdali kay night times na Pati ang kanang Basig bati kuan ba? Pati ang resulta bayot Sige, ay final answer. masindot ang maghuwat jud kay masindot jud ang resulta kanang maghuwat jud kay mga kayo ba? Simple. Maghuwat or huwaton? Bugata natin doy. Since suod man gyud ta sukad sa una. By the way, kuyog mi sa seminaryo sa una. Now I question ninyo. Kung papilion ka, brother, maghuwat ka or ikaw huwaton? Isa ba kung huwaton? Maghuwat ko because love waits. One song to describe your Valentine's. Kuan. Love yourself. Kantahon pa nako. Wala ko po. Tulo. What's one song to describe your Valentine's? O, diba English to? Ngayon mo English, no? Happy shalala siguro. Sa mga ano man? Happy shalala. It's so nice to be happy. Well, there you have it mga ka-street peeps. Nadungog na nato kung unsa ang think sa mga people of Colon. Now, maghuwat or huwaton, the question is always, pilion ba ka in the end? If you have more questions, feel free to tweet me at Pipo de Radal with the hashtag AskPipo and tag me at Pipo de Radal. And please, para connected ta always, do follow me on my other social media accounts at Pipo de Radal. And of course, if ganahan mo na ko'y atuan nga event, slide lang sa among DM. And see you on the next episode of Street Peeps. Amping!